Ayan, what's up guys? So, for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano po paganahin si Nightbot. Ayan po. So, first of all, pupunta po muna kayo dun sa Google nyo. Ito na yan. Search nyo po ay Nightbot. Ganun yan. Easy lang yan guys. Nightbot. N-I-G-H-I-B-O-T. Nightbot. Ayan. Tapos po, search nyo lang po. Ito po yung unang-unang lalabas po. I-click nyo po yan. Then, mag-sign up po kayo. So, ayan po, sa-sign up nyo lang po dyan yung inyong YouTube, of course. Login with YouTube. And, click nyo po yan. Wait lang. Palitan lang natin yung ating. Ayan. Tapos po, pipili po kayo ng inyong tawag dito. Email kung saan po nyo gustong mag-add. Tapos sa baba po, ayan po, iaano nyo lang po yan. Then, loading lang yan. Nandito ka na sa iyong Nightbot home. Pero po, pag wala pa po kayong Nightbot account, magsa-sign in nyo po muna kayo, then yan, hingan po kayo ni Nightbot ng email then input nyo lang po yun. Tapos yung I am not a robot, mahingin lang doon na konting mga bagay. Okay, ang lakas. Hoy, ang lakas. Nag-record ako. Ayan, so pupunta lang po kayo doon. Check nyo lang yung I am not a robot, kung ano po yung nila. Tapos po, ayun, dito na po kayo. Of course, ganito po kasi yung mangyayari niyan. Halimbawa, i-part channel ko po siya. Ayan. Nakasulat na Nightbot is now leaving their channel. Ayan. Tapos, ang gagawin ko mag-join ulit ako, no? Ayan, of course, para ayan po. Ito na po yung mangyayari niyan. Pag bagong gawa po yung Nightbot account, may lalabas pong ganito. Ito po, ikakopy nyo lang po ito. Itong naka-red. Ayan, yung naka-red na yan. Then, pupunta po kayo sa inyong YT. Dito po sa inyong Creator Studio. Ayan, yan po yung aking Creator Studio. Sandali lang. Ano ba naman yan? May mga mali-mali. Dito po sa pinakababa, ito po yung setting nyo. Click nyo lang po yan. Then pupunta po kayo doon sa community. Ito po yan, community. Pagkapunta nyo po dyan, click nyo lang po. Dito po, ayan, nandyan po kung mapapansin nyo. Dito yung mga moderator nyo. Pwede nyo po yan i-remove kung gusto nyo. Ayan, dito sa last part, dito nyo po i-copy yung link. Halimbawa, for example, ito, copyhin natin kung gusto nyo, makita talaga. Copy nyo po to. Then, go back dito kay YT Studio. Paste nyo po. Control-V. Ayan. Lalabas na po yan dyan. Ayan. Pag lumabas po to, si Nightbot, click nyo lang po yan. Of course. Then, ayun po. Moderator na po dyan si Nightbot. Ayan, gagana na po yan. Then, balik po tayo dito. Pansin natin yan. So, dito natin makikita yung commands. Punta kayo sa command, din custom, customize. Dito po kayo mag-a-add ng mga command. Ayan po kung mapapansin nyo po, mayroon na po mga command dyan. For example, gagawa tayong panibago. Ayan.
Pwedeng may takdang padamdam, pwedeng wala. Depende sa inyong gusto, sa customization nyo. For example, thumbs up. Meron na po ako dyan actually. Punta na lang po natin yung para hindi na tayo mahirapan. Ayan. Punta tayo doon sa ating, ano ba po? Dali lang ha. Ipat natin dito sa recording. Next. Bagay. Wala ba dyan si thumbs up? Baka nasa last part. Ayan. Patient lang mga kapatid. Dito po. Click lang po yan. Dito ulit kayo. Dito ka muna video. Ayan. Ayan po yung example niya, thumbs up. Then, dito po, meron ding message. Ayan, for your message yung sa nag-thumbs up, mega love shoutout. Of course, huwag niyong kakalimutan itong ayan, sandali lang. Kasi highlights ko lang yung aking for sure para makita niyo. Nawala tuloy. For example, balik ulit tayo doon. Sandali lang mga kapatid. Ayan yung thumbs up. Click ko yan. Ayan. Makikita nyo thumbs up, then mega love shoutout. Dito, merong hashtag, numbers, dollar sign, cross, ay open parentheses, user, then close parentheses. Ayan po. Yan po yung code para po ma-mention ni Nightbot yung channel name yung nag-thumbs up sa'yo. Ayan po. Kaya huwag niyo pong kakalimutan niya ang code na yan. Ayan. Welcome sa live streaming host. Enjoy. Depende po sa inyo. Ayan. Sa user level, as is na po yan as everyone. Cool down for 5 seconds. Pag maraming tao, pwedeng 10 seconds. Then, submit nyo lang po. Ayan. Okay na po yan. Ganun lang po. Simple. Ayan po. Para po si Nightbot as magsaserve yan as moderator niya pag may mga live streaming po kayo sa inyong YouTube channel. Yan po. Maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo. At hanggang dito na lang. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And also smash the bell button for more updates of my upcoming videos. Ayan. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye!